Ito yung style ni Iloco Pinoy sa adobo. May oyster sauce. Merong toyo. At suka, syempre. Pero slow cook muna ang ginawa ko. Tapos ito, pag malambot na yan, lalagyan natin ng yan, okay na. Oh. Pangit pag masyadong malambot ang adobo. So lagyan natin ng spring onion o kaya ang tawag dyan. Okay. So yan ang ating nilagay. Yan. Adobo ni Iloco Pinoy. May bawang na rin to. Yung bawang ko, kinat ko lang sa kalahati. Gusto ko ng malapot na adobo. Malapot na adobo. Tapos ito, ating last na ilalagay. Ang nawala lang dito, yung nawala lang tawag ito. Okay na, halo-halo na lang, halo-halo. Kailangan ganyan lang, fresh. Tapos patayin mo na. Yan ang adobo ni Iloco Pinoy. Okay. Yan, i-plate natin ha. Ito, meron din ano to eh. Ayan o. Pata o. Sus. Yan. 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 Yung pata. Adobo ni Iloco Pinoy. See? Ito, bawang. Pero the best yan. Uy, sorry. Yan. Yun. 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 Yung pinaka-sauce na niya. Ito, mix mo ng ganyan. Ako si strong fire. Strong fire. Para mo siya ibubuhos. Yan yung adobo ni Iloco Pinoy. Okay. Yan na ang final. Okay. Picture. Adobo ni Iloco Pinoy. Ayan o. Oh, hiu. Uy. Uya. Uyaya. Uyaya. Abes. May suka na rin yan ha. Ayan. Adobo ni Iloco Pinoy. Adobo is ready. Ayan. Okay. Mabuhay ang lahing Pilipino. Mabuhay. Adobo.